Today, gagawa tayo ng kilaw sa Bisaya term. So, let's start. These are the ingredients. Lime, chili, onion, ginger, cucumber, and salmon. And ito gagamitin natin salmon na isda sa ating kilaw. Ayan. So let's start. And yan sa for the taste, we need ayan, dato puti, asin, and vitsin. So, ito na yung yung salmon. Ayan, tapos meron tayong chili. Ayan, na cubes na din yung ating onion. Ito yung lemon, lime. Ayan, ginger. Cucumber. So, they're all ready para mag-mix na lahat. Tapos asin. Ayan siya, lagyan siya ng suka. Tapos lagyan ng asin. Hugas niyo lang yung asin at vinegar. Ayan. Tapos punan ng yung juice. Parang ihugas lang siya. So, halo lang siya. Okay? Lagyan ng asin. Lime juice. Lime juice. Asa ulit mo ang sagol na karne.